Sa nakaraan nating video ay natapos tayo kung saan matapang na hinarap ni Master Ge ang atake ng Purple Lightning na pinakawala ni Xiao nang sa ay hindi ito tumama kay Lord Demon Shang. At sa ginawa nito ay doon na pala magwawakas ang kanyang buhay dahil sa isang iglap ay mabilis na nagkalasog-lasog sa maraming piraso ang katawan nito kasama ang pinagmamalaki niyang Legendary Ancient Artifact. Subalit bagamat napaslang ang isang demon ancestor ay tila hindi natutuwa si Xiaoqing para dito dahil makikita sa kanyang ekspresyon ng labis na pag-aalala habang tinitingnan ang galit na galit na ekspresyon ni Lord Demon Xiang na para bang anumang oras ay sasabog na ito sa sobrang galit. Sa kabilang banda naman ng mga demon ancestor na nasa likuran ay hindi na talaga napigilan pa ang kanilang mga nararamdaman dahil sa pagkawala ng kanilang kasamahan kaya naman isa-isa nang umagus ang mga luha sa kanilang mata habang binabanggit ang pangalan ni Master Ge. Sa isip-isip ng mga demon ancestor ay hinding-hindi nila mapapatawad si Xiao Qing sa ginawa nitong pagpaslang kay Master Ge kaya naman gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya makapaghiganti lamang dito. Bumalik ang eksena kay Lord Demon sang at tila hindi pa ito makapaniwala sa nangyaring kaganapan dahil nakatulala pa ito habang tinitingnan ang mga piraso ng katawan ni Master Ge na lumulutang sa ere. Bukod pa dyan ay bumabalik din sa kanyang alaala -ala ang huling imahe na nakita niya kay Master Ge bago nito tuluyang saluhin ang malakas na atake ng purple lighting kaya naman mas lalong bumibigat ang kanyang dibdib. Maya-maya pa matapos ang ilang sandali ng pananahimik ni Lord Dimensiang ay nagsimula na siyang kumilos at ang una niyang ginawa ay ang bumigkas ng mga malalalim na mantra patungkol sa daw na siyang pinagmulan ng lahat. Sa mga puntong ito ay punong-puno ng matinding galit ang puso ni Lord Dimensiang dahil sa pagkawala ni Master Ge kaya naman nais na niyang isugal ang lahat sa nangyayaring labanan kasama ang pinaka-iingatan niyang Armillary Sphere Artifact. At bilang panimula ay ni-activate niya ang pinakamalakas na abilidad ng Armillary Sphere Artifact kung saan unti-unti siyang lumilikha ng isang mundo na mayroon buhay na nagmula sa kawalan. Hindi rin nagtagal ang ginagawa ni Lord Demon Shang ay mabilis na nagkaroon ng resulta dahil makikita na sa dimensyon na kanilang kinalalagyan ang paglitaw ng maliit na lugar na nagtataglay ng mga buhay na nilalang at sa pamamagitan nito ay makakakuha siya ng sapat na lakas para sa isa sa gawa niyang pinakamalakas na atake. Makalipas ang ilang sandali ng ginagawa ni Lord Demon Shang, ay mabilis siyang nakaipon ng sapat na lakas na magagamit niya sa kanyang susunod na pag-atake kaya naman makikita na ang muling pagbabago ng buong paligid at kasunod nun ay ang paglitaw ng malalaking bituin na siyang bumubuo sa mga constellation sa kalawakan. At nang makita ito ni Xiao Qing ay bahagya siyang napa-atres dahil hindi niya inaasahan na gagamitin ito ni Lord Demon laban sa kanya kahit nalabis labis itong makakasama sa natitirang spirit ng Armillary Sphere Artifact na maaari pang umantong sa mabilis na pagkawasak nito. Sa isip-isip ni Xiao Qing ay mukhang desidido na talaga si Lord Demon na itaya ang lahat sa nangyayaring labanan at para sa kanya ay hindi ito maganda kaya naman kailangan niya itong mapigilan. Gamit ang Thunder Dragon Attack ay mabilis na inintala ni Xiaoqing ang isinasagawang paghahanda ni Lord Demon Xiang sa pag-aakala na mapipigilan niya ito subalit sa hindi inaasahang pangyayari bago pa man makalapit ang atake ay madali lamang itong napigilan ni Lord Demon Xiang nang walang kahirap-hirap na para bang baliwala lamang ito sa kanya. Bukod pa dyan ay nagawa din ni Lord Demon siyang napanatilihan ang Thunder Dragon Attack sa kanyang harapan senyales na matagumpay na siya sa paghahanda at nang makita ito ni Xiao Qing ay labis siyang nabigla at nakaramdaman ng matinding takot dahil batid niya na bumaliktad na ang kanilang sitwasyon ngayong natapos na ito sa kanyang ginagawa. Maya-maya pa matapos ang nangyaring kaganapan ay nagsimula ng magpakita sa kanilang harapan ang isang malaking bituin sa likuran ni Lord Demon Shang na punong-punong ng enerhiya at sa pamamagitan nito ay pansamantalang magkakaroon ng sapat na lakas si Lord Demon Shang na magagamit niya sa kanilang labanan. At bilang panimula ay hinigup niya papunta sa kanyang harapan ang katawan ni Xiao Qing habang sinasabi na pagbabayari niya ito sa ginawa nitong pagpaslang kay Master Ge. Dagdag pa ni Lord Demon Shang na nagbago na ang kanyang isip dahil ngayon ay hindi lamang ang totoong katawan ng Eternal Evergreen Tree ang kanyang kukunin bilang kabayaran dahil isasama na rin niya ang spirit ni Xiao Qing nang sagayon ay hindi masayang ang ginawang pagsasakripisyo ng kanyang kasamahan. Sa nangyayaring kaganapan ay walang magawa si Xiaoqing kundi ang magpadala sa lakas ng puwersa ni Lord Dimensiang sa kadahilanang sa kasalukuyan ay labis nang naubos ang kanyang enerhiya dahil sa ginawa niyang mga malalakas na pag-atake kanina. Sa isip-isip niya ay mukhang mali ang ginawa niyang pangmamaliit kay Lord Dimensiang gayong hindi niya inaasahan na may kakayahan pero nito na gumamit ng malalakas na abilidad kahit na labis na itong nanghihina. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay tuluyan nang ang nakalapit ng lubusan ang katawan ni Xiao Qing kay Lord Demon Shang kaya naman nawalan na siya ng pag-asa na makatakas pa. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari bago pa man siya tuluyang mahawakan ni Lord Demon Shang ay bigla na lamang mayroong lumitaw sa kanilang harapan na isang 8th rank netherworld warship kaya naman pansamantala silang napatigil ng ilang sandali habang takang taka kung saan ito nagmula. Takang taka si Lord Demon siyang sa kanyang nakikita dahil hindi niya maipaliwanag kung paanong nakapasok ang isang 8th Rank Netherworld Worship sa dimensyon na kanilang kinalalagyan gayong lubha itong imposible kung hindi niya ito pahihintulutan. Dagdag pa niya sa kanyang isip na mukhang mayroong isang malakas na nilalang sa loob ng 8th Rank Netherworld Worship ang may kakayahan na tukuyin ang kanilang lokasyon kahit nasaan pa silang dimensyon kaya naman bahagya siyang kinabahan sa maaaring mga susunod na kaganapan. Sa kabilang banda naman habang ang dalawa ay gulat na gulat ay nakaramdam naman ng matinding takot sa katawan ng hangal na si Tang Jie dahil batid niya kung kanino ang 8th Rank Netherworld Warship na bigla na lamang lumitaw at ito'y walang iba kundi sa Empyrean Pavilion na kasalukuyang tumutugis sa kanya. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay mas lalong tumindi ang pangamba na nararamdaman ni Lord Demon Xiang nang mapansin niya ang isang papalabas na aura mula sa 8th Rank Netherworld Worship at ang aura na ito ay nagbibigay sa kanya ng bahagyang hindi pagkakomportable senyales na hindi ito maganda para sa kanila. Hindi rin nagtagal matapos ang kanilang mga paghihintay ay tuluyan nang ngang may lumabas mula sa loob ng 8th Rank World Warship at sa paglabas nito ay labis silang lahat na nagtaka lalong lalo na si Lord Demon siyang gayong isa lamang itong 5th Rank Tiger King Battleship. Gayun pa man bagamat baliwala lamang ito sa kanya ay pinili pero niyang huwag maging kampante kaya naman bumalik siya sa kanyang mga kasamahan sa tinanong si Master Yu kung mayroon ba itong ideya sa kung sino ang mga dumating. At sa kanyang tanong ay agad naman na sumagot si Master Yu kung saan sinabi nito na base sa kanyang nakikitang emblem sa ilalim ng 8th Rank Netherworld Warship ay mula ang mga ito sa Empyrean Pavilion na isang malaking merchant guild sa kontinente. Dagdag pa ni Master Yu na kung hindi siya nagkakamali ay mukhang naparito ang mga ito para kuhanin si Tang Jia na isa sa kanilang mga bihag kaya naman wala silang dapat ikabahala gayong maaari nila itong gamitin para makipag-usap ng matiwasay ng hindi na nakikipaglaban pa. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari matapos niya iyong sabihin ay bigla na lamang siyang nagulat sa mga sumunod na kaganapan nang makita niya ang isang pamilyar na mukha na isa sa kanyang kinakatakutan sa Qing Forest at ang kanyang tinutukoy ay walang iba kundi si Liyun Shao. Gamit ang World God Monument pati na rin ang Divine Power ay mabilis na bumulusok palabas ng 5th Rank Tiger King Battleship si Liyun Shao para mapisali sa kaguluhan. At nang makita ito ni Xiao Qi ay bigla siyang nakaramdam ng kaunting kaginhawaan sa di niya maipaliwanag na dahilan gayong para bang may kung ano sa ating bida na labis na nagpapagaan ng kanyang loob. Bumalik ang eksena, Hila Master you at sa kasalukuyan ay abala ito sa pagbibigay ng impormasyon kay Lord Demon siyang patungkol sa ating bida na isa sa kinakatakutan niyang nilalang sa kontinente kaya naman pinapayuhan niya ang lahat na wag magpalin lang sa batang imahe ni Leon Shao dahil minsan na niya itong nakalaban at sa kanilang mga labanan ay labis siya nitong pinahirapan. Sa kabilang banda naman sa loob ng 8th rank Netherworld Warship ay naruroon sila Ching Lu at kagaya ng Demon Clan ay labis din silang nabigla sa kanilang nasasaksihan subalit hindi na nila iyon pinansin pag biglang nalipat ang kanilang atensyon sa hangal na si Tang Jie kasama ng hindi nila mga kilalang nilalang. Gayunpaman bagamat wala silang ideya sa kung sino ang mga ito ay batid naman nila na hindi biro ang taglay-taglay nitong mga lakas sa kadahilanang nagagawa ng isa sa kanila na labanan ang makapangyarihang Eternal Evergreen Tree kaya naman napagdesisyonan nila pansamantala munang hindi makisali. Lumipat ang eksena sa hangal na si Lord Demon Shang at matapos nitong malaman ang impormasyon patungkol sa ating bida ay labis siyang nasiyahan gayong hindi siya makapaniwala sa makapanindig balahibong mga abilidad ni Li Yun Shao na nabanggit ni Master Yu. Bukod pa dyan ay nalaman din ni Lord Demon Shang na nagtataglay si Li Yun Shao ng maraming mga makapangyarihang artifact na para kay Master Yu ay halos ka level ng Armillary Sphere Artifact kaya naman nasasabik siyang makita kung totoo nga ang mga iyon. Dagdag pa niya na kung totoo nga ang mga impormasyon na kanyang natanggap patungkol sa ating bida ay isang malaking oportunidad iyon para sa kanila dahil sa oras na makuha nila ang mga ito ay labis na madedagdagan ang kanilang mga alas. Hindi rin nagtagal matapos ang ilang sandali ay tuluyan nang ang nagsimulang kumilos ang hangal na si Lord siyang at gamit ang Armillary Sphere Artifact ay muli niyang ni-control ang malaking bituin na punong-puno ng enerhiya para asikasuhin ng mabilis ang ating bida. At nang makita ito ni Leon Xiao ay bahagya siyang nabigla dahil hindi niya inaasahan na may ganitong uri pala ng artifact sa kontinente na mayroong kakayahan na kontrolin ang mga bituin at magpalabas ng mga heavenly phenomenon. Gayun paman bagamat nagtataglay ito ng matinding lakas ay batid ni Leon Xiao na wala itong panama sa World God Monument kaya naman hindi siya nabahala bagkus naging interesado pa siya na malaman kung ano na lamang ang sasapitan nito sa oras na makipagsalpukon ito sa kanyang World God Monument. At kagaya nga ng iniisip ng ating bida ay dali-dali na niyang ipinang-atake ang World God Monument patungo sa malaking bituin na inihanda ni Lord Demon nang sa ay makita na niya ang gusto niyang makita at habang mabilis itong bumubulusok ay sinasabi niya sa kanyang isip na kailangan niyang ring maghanda na maprotektahan ang kanyang sarili gayong sigurado siya na magdudulot ito ng napakalakas na pagsabog. Mabilis na bumulusok, pababa ang World God Monument na para bang isa itong bulalakaw at maya-maya lamang makalipas ang ilang sandali ay tuluyan na nga itong tumama sa malaking bituin na inihanda ni Lord Dimensiang at kagaya nga ng inaasahan ng ating bida ay labis itong nagdulot ng isang malakas na pagsabog pati na rin ng pagyanig sa buong paligid kaya naman tamang-tama lamang na naghanda siya para protektahan ang kanyang sarili sa isip-isip ng ating bida habang tinitingnan ang nangyaring kaganapan ay talaga namang hindi maitatanggi na labis talagang makapangyarihan ang World God Monument dahil bagamat hindi pa niya ito lubusan na na ay nagtataglay na agad ito ng ganun katindi na lakas. Maging si Lord Demon Shang ay ganun din ang iniisip kagaya ng sa ating bida sa kadahilan ng hindi niya inaasahan na mayroong ganitong uri ng artifact sa kontinente na madali lamang mapapawalang bisa ang pinakamalakas na atake ng kanyang Armillary Sphere Artifact. Dagdag pa niya sa kanyang isip na totoo nga ang mga sinabi sa kanyang impormasyon ni Master Yu na nagtataglay ang ating bida ng makapangyarihang artifact na maaaring kasing lakas din ang kanyang Armillary Sphere Artifact kaya naman dapat nila itong makuhak kahit na anong mangyari. Bukod kila Li Shao at Lord Demon Xiang ay nagkaroon din ng matinding reaksyon ang mga nasa loob ng 8th Rank Netherworld Worship dahil bagamat nasa loob na sila ay ramdam na ramdam pero nila ang matinding pagyanig na halos nagbulut pa sa kanila sa pagkawalan nila sa kanilang mga balanse. Sa kabilang banda naman habang ang lahat ay gulat na gulat dahil sa nangyaring kaganapan ay tahimik naman sa isang gilid si Xiao Qing sa kadahilan ng napansin niya na labis nang nanghihina ang dimensyon na nilikha ni Lord Demon siyang kaya naman maaari na siyang makatakas kung magkataon. At maya maya lamang makalipas ang ilang sandali ay mabilis na nagkatutuo ang napansin ni Xiao Qing dahil sa kanyang gilid ay isa isa nang nagkakrak ang buong paligid senyales na hindi na talaga magtatagal pa ang dimensyon na kanilang kinalalagyan. Nang makita ni Xiaoqing ang maliit na butas sa Void of Space ay agad na pumasok sa kanyang isip ang tumakas sa nangyayaring labanan subalit pinili niyang manatili muna pang samantala dahil nais niyang makita kung ano ang magaganap sa pagitan ng ating bida laban kay Lord Demon Shang. Hindi rin nagtagal matapos ang mga nangyaring kaganapan ay tuluyan nang ang nawasak ang Void of Space sa dimensyon na kanilang kinalalagyan at kasunod nun ay ang muling paglitaw ng World God Monument na mabilis bumubulusok pabalik sa lokasyon ng mga kalaban. At nang makita ito ni Lord Demon Shang ay bahagya siyang nabahala dahil hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin sa kanyang sitwasyon ngayong labis na siyang nanghihina dahil sa pagkawalan ng malaking bituin na pansamantala niyang pinagkukuhanan ng lakas kanina. Gayun Gayunpaman ay wala na siyang panahon pa para mag-isip ng iba pang paraan dahil nasa harapan na niya ang World God Monument kaya naman nagdesisyon na lamang siya na gamitin ang kanyang Armillary Sphere Artifact para pigilan ang Pasugod sa kanyang World God Monument. Gamit ang Armillary Sphere Artifact ay ibinato ito ni Lord Demon Shang sa Pasugod na World God Monument patungo sa kanila at maya, -maya lamang ay tuluyan ng ang nagtagpo ang landas ng dalawa subalit sa hindi inaasahang pangyayari matapos ng salpukan ay bigla na lamang may lumabas na mga gintong letre sa palibot nito. At nang makita ito ni Leon Xiao ay labis siyang nagulantang dahil ang mga gintong letra na nakita nila ay natitiyak niyang kaparehas ng mga ancient scripture na nasaksihan niya noon sa loob ng World God Monument. Hindi makapaniwala ang ating bida sa kanyang nasaksihan dahil ang paglabas ng mga ancient scripture sa naganap na salpukan ay nangangahulugang parehas ang dalawang artifact na nagtataglay ng divine level. Bukod sa ating bida ay labis din na nagulat si Lord Demon Shang sa kanyang nakita dahil maging siya ay mayroon ding kaunting kaalaman patungkol sa mga ancient scripture kaya naman mas lalong nanaig sa kanyang puso na makuha ang artifact ng ating bida. Matapos makapag-isip si Lord Demon Shang ay agad niyang kinuha pabalik ang Armillary Sphere Artifact para muling maghanda ng isang atake habang si Master Yu naman ay mabilis na lumalapit sa kanya para magtanong patungkol sa nangyayaring kaganapan. Subalit bago pa man siya makasagot sa tanong ni Master Yu ay bigla na lamang ng laki ang kanyang mga mata nang makita niya ang kanyang armillary sphere artifact kung saan ang isang parte nito ay nagkaroon ng maliit na pagkawasak. Gulat na gulat si Lord Demon Shang sa nangyari sa kanyang armillary sphere artifact kaya naman napatahimik siya ng ilang sandali habang iniisip kung paano iyon nangyari. Sa isip-isip ni Lord Demon Shang ay lubha itong imposible para sa kanya dahil kahit noon pa man ay wala ng sandata sa buong kontinente ang may kakayahan na makatapat sa kanilang Armillary Sphere Artifact kahit na isa parehas pa ang dalawa ng level. Dagdag pa niya na ang artifact din na ito ang dahilan kung bakit sila tinaguri ang pinakamalakas na mga nilalang sa kontinente noong ancient times kaya naman hindi niya matanggap na basta-basta na lamang ito mawawasak matapos ang isang salpukan. Nagpatuloy sa pag-iisip ang hangal na si Lord Demon siyang hanggang sa wala talaga siyang maisip na ibang dahilan kaya naman sinabi na lamang niya sa kanyang sarili habang nababaliw na maaaring nasira ito dahil sa labis na katandaan gayong ilang libong taon na rin ang nakakalipas simulan ng mapasakan nila ito. Sa kabilang banda naman habang nababaliw na si Lord Demon Shang sa nangyaring kaganapan ay manghang-mangha naman ang ating bida sa isang gilid habang tinitingnan ang kanyang World God Monument dahil wala man lang itong naging galus at buo peren kaya naman masasabi niyang mas malakas peren ang sa kanya kahit na parehas ang dalawa na Divine Artifact. Gayunpaman bagamat panalo siya sa naging salpukan ay hindi pa rin siya nagpakakampanti sa labanan nilang dalawa sa kadahilan ng labis na naubos ang kanyang divine energy sa ginawa niyang dalawang pag-atake gamit ang World God Monument at kung magpapatuloy ang labanan ay siya ang madedehado dahil sa masyadong mababa ang kanyang level. Matapos ang eksena sa dalawa ay lumipat ang tagpo kay Xiao Qing kung saan pagkatapos niyang makita ang naging resulta ng labanan ay napagdesisyonan na niyang umalis para makapagbawi ng kanyang lakas. Sa huli ay tuluyan nang ang umalis sa eksena si Xiao Qing palabas ng wasak na dimension at habang paalis siya ay sinasabi niya na pagbabahiyarin niya ang grupo nila Lord Demon Shang sa oras na makapagbawi na siya ng kanyang enerhiya. At nang marinig ito ng isang demon ancestor ay bahagya siyang natakot dahil batid niyang sila ang magiging the huddle sa oras na maglaban-laban silang muli kaya naman inutos niya kay Master Yi na habulin si Xiao Qing at sa kanyang utos ay agad naman itong sumunod kaya naman makikita na mabilis na itong lumipad pa taas. Subalit bago pa man siya tuluyang makaalis sa kanyang lokasyon ay bigla namang nagbitaw ng isang mabigat na utos si Ching Lu na nasa loob ng 8th Rank Netherworld Worship kung saan sinabi nito sa kanyang mga alagad na sagudin ng grupo nila sabay kuhanin si Tang Jia gayong ito na ang pagkakataon nila na mapagtagumpayan ang kanilang misyon. Matapos magbitaw ng mabigat na utos si Ching Lu ay makikita na ang mabilis na pagkilos ng kanyang mga alagad na may lakas ng Martial Supreme at Martial Emperor Realm palabas ng 8th Rank Netherworld Warship kaya naman nalalagay na sa alanganin na sitwasyon ang grupo ng Demon Clan. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan kung saan makikita natin kung ano ang gagawin ng mga Demon Clan para magawan ng paraan ang kanilang sitwasyon ngayong nalalagay sila sa hindi pabor na senaryo. Sa pagpapatuloy din ng ating kwento ay malalaman natin kung ano ang susunod na hakbang ng ating bida matapos ang pakikipaglaban niya ng ilang salpukan kay Lord Demon Shang. Bukod pa dyan ay malalaman din natin sa susunod na video kung muling magtatagpo ang landas nila Leon Shao at Eternal Evergreen Tree kaya naman kung nais mong subibayan ang ating kwento ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.